Hisos, Mario Josep, problema na naman ini. Halat daw naman, tapuran ko daw naman ang mga tauhan kong ini. Grabe na ang pangapirwiso kay niyo sa oras. Ilaw! Nata na nanuriyaw ka, boy. Bako ka man ang pigsuryawan ko, umagi ka sana kung maagi ka. Ilaw, ilaw, ilaw. Medyo chapi ka dyan. Hay na sa pipa-deliver ko sa indong paminta. Paminta? Kuyugon mo ang paminta. Paghali sa tungaw, paghali sa bunay kang tagaw, balakubak, ngunya na naman, paminta na naman ang... Dai ka makiarambaya ka negosyo ni Kula. Tay ka naghihimati man sana dyan. Ini-importante yun ini. Ara mo kung pirang paminta ang kaipuan ko. Pipa-deliver ka. Pira. 5 na barko na paminta. Tama pista na. Mayo na. Hisos, Mario Josep. Kaipuan ang tabi sa pistahan. Di pa parharanap tabi ang kan mga paranuto. Dumali-dalik. Ano hay ng barko mo niyan? Katanduanis pa? Jesus Mario Josep, kaipuhanan mo niya na daw. Tagrabe ang order sa kuya. 4 na barko ang order. Saro na sana nakareserba. Paano kung may magparabol pa ngunyan? Hello? Pagdyang ka sa magayon ng signal. Wara-wara signal. Ano na ba yung tago ina eh? Tarang kasungko ka mo dyan. Kapamahalon muna naman ang paminta. Jesus Mario Josep, ang kilo kang paminta. Baraton man sana ang tao ko. Granaw. Ako, talagang pangmerkado ako, oh. Sarong kilo kang paminta, 2.5 man sana ang pabakal ko. Sus, Mariusip. Natan, sarong kilong paminta. Grabe ho na bagaan. Hilaw. Sa samantalon muna naman, tamili mapiristahan. Bako ka man ang pigtaraman ka. Huni di kaya may nagsasuro-saluso naman, ha? What? Dumali da. Ano na, naubusan kikrudo? Ay, patawaran kita, ugmahong paman ang sarong ini, para nakikiagi na sana. Nagdadawukan may istoryahan. Naubusan gikrudo, salamat na makakita sa pistahan sa paminta. Nagpakuha na. O, sige. At kaipuhan ba yan? O ano naman iyan? Dapat, ngunya na Abril 20, dapat makaabot ang kita nga ning makadarana ako duman sa mga nag-order. Ano na ako naman, nabuboyset na naman ako sa Indoo naman. Ano na paminta? Sudurog o subirilaw? Isus birilog tabi ini. May mga habo man kan, durog. Pamintang bilogan. Parariyas ang sukol. May mga dyan? May mga bako parariyasan. Ay, sos! Ang mga order sa kuya, parariyas kadarakula na paminta. Kumakaray-baya ka mo dyan. Mababawasan ang sa kong dilinsya. Hello? May parariyas pa na paminta? May parariyas. Hello? Ano na ba yung chape? Jesus, ano nang signal mo dyan? Maluyahon ba yung kaipuhan ko ang pamintang iyan? Minalibong na naman ang payo ko. Patawara kita. Lumakawlakaw ka na nga naman. Tabaw ka man ang kahurong ko. Abay, ay, sos, nalubat pa. Lubat na. Patawara kita. Dahil na-message ko na ako, bahala ka dyan sa buhay mo. Jesus, ay na daw sa daradara ko.